Guys, welcome back po sa aking YouTube channel. So, ang topic po natin for today ay pag-create po ng rear elevation. So, para gawin po yun, copy po natin yung roof plan at floor plan. So, copy natin. Tapos guys, rotate natin. Tapos viewports. Para simulan yun guys, X, L, V, offset to 7, 3. Yan na guys, save lang natin siya. So yan guys, na-save na natin siya.
Tapos guys, kulayin lang natin siya. Match properties lang natin to. So yun guys, nakulayan na natin siya. Then next natin ay copy natin yung door 2, paste natin dito. Window 1, copy na lang natin yung sa to. Window 3. Tapos yun guys, copy lang natin itong mga to, pati itong bricks, at lalagay natin dito guys. So yun guys, na-copy na natin itong mga text na to. Hatch na lang guys. Tapos kotse na lang guys. Copy muna natin to. Guys, since wala tayong mahanap na kapareha na ito guys na kotse na nakatalikod, di ko nalalagyan. Pero guys, dapat lagyan nyo pa rin. So, hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Kung nagustuhan nyo ang aking video tutorial, WLSS po tayo. Watch, like, share, and subscribe. Bye guys!